Hindi niya alam kung gaano siya katagal na nakaupo sa buhanginan at nanatiling nakatitig sa madilim ng karagatan. Yakap-yakap niyang mga binti niya habang pinanonood ang unti-unting paglubog ng araw. Ang puting palda niya'y basa at puno ng buhangin. Wala siyang ingay na naririnig, pero nararamdaman niyang hindi na siya nag-iisa sa baybayin. Nilingon niya ang mga binting nakatayo sa may kanang likuran niya. Hindi niya kailangan tumingala para makilala ang may-ari ng mga yon. Gusto niyang mabingis sa dagundong ng dibdib niya. Anong kailangan ni Adam sa kanya? Malamig na, Carmela. Adam said softly. Hindi siya sumagot. Ibinalik niya ang paningin sa dagat. Mas mahigpit na niyakap ang mga binti. Hindi niya nararamdaman ang lamig ng hangin humahaplos sa balat niya. That was fine with her. Hindi niya kailangang makaramdam. Kailangang manatiling manhid ang buong pagkatao niya upang hindi siya masaktan. Naupo si Adam sa likuran niya at nakulong siya sa mga binti nito. His arms went around her and pulled her closer to his chest. She held her breath as warmth spread through her body. That was odd. Hindi niya nararamdaman ang lamig kanina kung hindi pa nagbigay ng init ang katawan ni Adam. Alam mo bang halos araw-araw ng buhay ko sa nakalipas na 3 taon ay hindi ko nakaligta ang pagmasdan ng sunset? He whispered. It's lovely. Yes, sang-ayon nito. Sa tuwing sasapit ang paglubog ng araw, ay nagbibigay ito sa akin ng pag-asa na bukas ay muli itong sisikat at magbibigay ng panibagong umaga, ng panibagong buhay. She almost smiled. She hadn't known this side of him, but she hadn't known him very long, had she? Silence between them stretched. Pagkuway ginagap ng kamay ni Adam ang kanang kamay niya. Fingers entwined, Adam took her hand to his mouth and kissed the back of her hand. Ang mga mata nito'y sa dagat pa rin nakatuon. More than 3 years ago, I fell in love with a very young girl. He whispered. Sa unang pagkakataong masilayan ko siya, but I suppressed my feelings. Idinaiti nito ang mukha sa gilid ng pisngi niya. It was way out of line. She was too young. Maliban sa pinagkakatiwalaan ako ng papa niya. That girl was mischievous, spirited. There has never been a boring moment with her around. Bakit mo sinasabi sa akin yan? May kumislap na gahiblang pag-asa sa dibdib ni Carmela. Because I married that girl. Carmela gasped. Humigpit ang mga braso nito sa kanya. And I had a taste of heaven in almost a month. He sighed deeply. What happened after that? I honestly don't know. Humugot ng hininga si Carmela. Marami siyang gustong sabihin at naguunahan sa isip niya. Pero natatakot siyang magsalita at baka ang gahiblang pag-asang natatanaw niya ay maglahong bigla. The poundings in her chest was so loud that she was certain Adam heard them. Kanina sa tukador sa silid mo. Patuloy nito sa mahinang tinig. Nakita kong lahat ng mga identifications mo. Bank books, driver's licenses, local at international, passport at mga credit cards. He paused then. Bakit pangalan ko pa rin ang gamit mo? Masuyong tanong nito. Umayos ng upo si Carmela at kumawala mula sa pagkakasandal sa dibdib nito. She endured the coldness that spread through her. Tumingin siya sa madilim na karagatan. May mga mumunting ilaw siyang nakikita sa laot. Mga mangingisda marahil. Kasal ako sa'yo, hindi ba? She said in a small voice. Napakadaling hindi mo gamitin ang pangalan ko, Carmela. Lalo na sa paraan ng paglayo mo at sa bansang kinaroroonan mo. Gusto kong manatiling kasal sa'yo, she said invasively. Obviously. His voice held amusement. Kaya nga taglay mo pa rin ang pangalan ko, di ba? Ang gusto kong malaman ay kung bakit. She took a deep breath, filling her lungs with air. Anong gusto mong isagot ko, Adam? Inayos ni Adam ang posisyon niya, paharap dito. And then he cuffed her face. Try honesty, sweetheart. He planted a soft kiss at the corner of her lips and lingered for a while. Tila ba isang encouragement na wala siyang dapat alalahanin sa pagsasabi ng katotohanan. Iniwas niya ang muka. Hindi ka maniniwala. Gumuhit sa isip niya ang nangyari sa silid nila sa villa. Maraming beses nang ipinamukha ni Elaine sa akin ang katotohanan, Carmela. But I was a blind fool.
Not wanting to see the truth. Sa takot na mali ako at muling masaktan. Gusto kong marinig ang katotohanan mula sa'yo. Nangangako akong paniniwalaan kong lahat. She swallowed. Tears stung her eyes. Hindi niya alam kung bakit. She just felt like crying. Inihilig niya ang ulo sa dibdib nito. I love you, Adam. I have always loved you. Ikaw ang aking kahapon. Ang aking ngayon. At bukas. Bukas na hindi ko alam kung paano haharapin kung wala ka. She sobbed unabashed. Kinabig siya nito, niyakap. Oh God, sweetheart. His voice filled with agony. Please don't cry. His eyes misting as he held her for a long time. Without words, hinayaan nilang hugasan ng malamig na hangin ang lahat ng kapaitang dulot ng nakaraan. You said you loved me. He said after a long stretch of silence and when emotion subsided. And I believe you now. Pero bakit ka umalis, Carmela? Dahil kay Melissa. Bahagya siyang inilayo ni Adam. His eyes narrowed as he searched her face. Melissa? Ano ang kinalaman ni Melissa sa atin? Sa paputol-putol na salita'y ipinagtapat niya rito ang punot dulo ng lahat. Adam groaned. Hindi nito malaman kung magagalit o matatawa sa kanya. I can't believe it. Sinayang mo ang 3 taon sa buhay natin dahil sa maling akala? I was young then, Adam. Depensa niya. Ganoon ka pa rin ngayon, sweetheart. He said with a sigh. Then he held her again. Listen, hindi ko naging kasintahan si Melissa sa totoong kahulugan ng salitang yon. You don't have to explain. Sansala niya. I have come to realize that days ago. Natuklasan ko ring nagsinungaling siya. Pero hindi ko magawang lumapit sa'yo at ipaliwanag yon. Dahil nakaharang sa pagitan natin ang probiso ni Papa. Kahit ang salitang asawa na narinig mong sinabi ko kay Melissa, ay binigyan mo ng ibang kahulugan. At hindi rin ako nakatitiyak sa damdamin mo sa akin pagkatapos ng ginawa ko. Lalo at lagi kang galit. You better hear this out, sweetheart. Because I want us to start on a clean slate. Bago pa man tayo nagkakilala ay magkaibigan na kami ni Melissa. Pinakiusapan niya ako na magpakilalang boyfriend niya para maitaboy ang isang hindi niya gustong manliligaw. Kung bakit pumayag ako hindi ko rin alam. Maybe I wanted to help. Nang malaman kong hindi naman pala nag-e-exist ang manliligaw na ito, tinapos kong pagpapanggap. I am sorry, Adam. Pregnant? Oh God. He shook his head incredulously. Tumiim ang mga bagang. Hinding-hindi ko pahihintulutang may anak akong lumaking bastardo, Carmela. I shouldn't have believed her. Dapat ay kinausap kita, she said, namangha sa galit sa mga mata nito. Pero labis akong nasaktan na ninais kong mamatay na lang sa mga sandaling yon. And then, there was my father and Elaine. Ayokong masira ang pagsasama nila. Muling nanumbalik ang kahinahunan kay Adam. At ang controversial kong jacket, he said, laughter in his voice. And then his brows furrowed. Sinisikap alalahanin ang pangyayari. I believe, inilapag ko sa ibabaw ng pick-up ko noong araw mismong yun na dumating si Melissa. Nagpilit siyang mag-usap kami ng araw na yon, pero talagang abala ako sa koprahan. Hindi nga ba't sinabi ko sa yung sa kamalig na lang tayo mananghali ang dalawa? Dahil hindi ko magawang iwan ang trabaho ko. She was so effective. A fury of a woman is scorned. She shook his head. Dahil nga nagpilit siya ay nangako akong pupunta na lang sa kanila sa kinabukasan ng tanghali. She had planned it. Nagtungo ako roon at nakita ko sa harap ng pharmacy ang pathfinder mo. Sana'y pinuntahan mo ako. We could have had lunch together. Ni hindi ko na nakuhang mananghali ng araw na yon. May mga traders akong katagpo sa asyenda. At hindi pa handa ang mga kopra. Ni hindi ako inabot ng 10 minuto sa bahay nila. Ano ang ipinakipag-usap niya sa'yo? Nothing. Just that she wanted us to remain friends. Of course, I said yes. Then he gazed into her eyes. Sinabi ko rin sa kanya na tigilan ng pagpunta-punta sa akin sa asyenda dahil may asawa na ako, na mahal at iniibig ko ang asawa ko.
At hindi ko gustong bigyan ng kahit na kaunting dahilan na magselos. Napapikit si Carmela, both from guilt and self-reproach. Look at me, Carmela. He commanded softly. Nagmulat siya ng mga mata at tumitig sa mga mata nito. Her heart sang at the love she saw in their depths. I love you so much that when you left, you took my heart along. It pained me to come home to an empty villa. That was when I started to go straight to the beach and watch and appreciate the sunset. Dahil isang araw na naman ang natapos at bukas ay panibagong umaga. Sa pagtatapos ng dapit hapon, in my heart, hope springs that a new day would bring me you. Carmela sobbed softly. I hurt when Felipe died. Sa maikling panahon na naramdaman ko magkaroon ng isang ama. I would have given my life for him. Para sa inyo ni Elaine. Muli ay nasaktan ako nang dumating ka dahil hindi ako ang dahilan ng pagbabalik mo. At natakot akong abutin ka, Carmela. Baka mawala kang muli. Kahit mawala sa iyong Hacienda Martinez, sandali lang itong namanghang alam niyang bagay na yon. Hindi ko naisip yon. Ipamigay ni Elaine ang asyenda. For all I care, nabuhay akong wala ang asyenda at ang karangyang dulot niyon. Pero hindi ko kayang wala ka. Sa nakalipas na 3 taon ay isinubsob ko ang sarili ko sa trabaho, sa 2 asyenda, para hindi makapangibabaw ang lungkot at pait sa dibdib ko. Every day since you came back, I rocked my mind kung sa paanong paraan ko maibabalik tayo sa nakalipas na 3 taon. Sa unang buwan na pagsasama natin, gusto kong paniwalaan si Elaine na tuwing sinasabi niyang mahal mo ko, pero natatakot ako pang hawakan yun. Gagawin at sasabihin ni Elaine ang lahat para sa kaligayahan ko at nag-aalala kung baka isa na naman sa mga paraan niya. Mahal kita, Adam. Kung gaano ay hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Yumakap siya rito. Hindi ka nawaglit sa isip ko kahit minsan. Hinawakan siya nito sa magkabilang balikat at bahagyang inilayo. Tinitigan siya. Love is trusting, Carmela. I know that now. Hindi ka tatakbo pabalik sa Amerika. Sa susunod na may bumangong hindi pagkakaunawaan tulad ng una. Never again. She smiled. And if I did, which is not bound to happen, please don't let me go, Adam. Shame me if you must. That I will do. The intensity of his gaze held hers. Hindi mo ko papatayin sa nervyos dahil hindi mo nagagamitin si Toro. At hindi ka na rin makikipagkarera ng sasakyan? Promise. Her eyes sparkled in merriment. Ni hindi ka titingin sa kahit na sinong magandang lalaki. Tulad ni Jack, halimbawa. Oh, I swear. Hinawakan siya ni Adam sa bewa at inihiga sa magaspang na buhangin. Kung ganoon, ay wala akong magagawa kundi tanggapin kang muli at pakasalan. Carmela Martinez. His mouth captured hers and kissed her senseless. Carmela's heart overflowed with happiness she never thought possible. She kissed him back with equal fire. Nang maramdaman niya ang kamay nitong kinakalas ang botones ng blouse niya, ay natigilan siya. Baka hanapin tayo ni Auntie Elaine. Nahuhulaan na niyang binabalak nito. Nakikita niyang paglalagablab ng apoy ng pagnanasa sa mga mata nito. Alam niyang nandito tayo. Itinaas nito ang palda niya at pumaloob sa garter ng underthings niya at hinila yun pababa. Oh, Adam. She was weak with anticipation. This time, we'll do it nice and slow, sweetheart. He promised. At muli sinaksihan ng mga alon sa dagat ang pag-iibigang yon. Makalipas ang maraming sandali, ay inaakay siya ni Adam papasok sa bahay at patungo sa library. May ipagtatapat ako sa'yo. Wika nito, should I like it or abhor it? Napahinto sa pagbubukas ng pinto ng library si Adam at tinitigan siya, puno ng walang kasiguraduhan ng mga mata. Ikaw ang magpapasya niyon, Carmela. Nakasalalay sa pagtanggap mo ang kaligayahan nating dalawa. Tumiim ang mukha niya. Nothing and no one will come between us, Adam. I promise you, I will face and fight every Melissa in this world. He smiled tenderly, planted a soft and lingering kiss on her forehead, and when her arms went around her neck suggestively, he raised his arms, laughing. Whoa, darling, not now. Promise.
I'll make love to you the whole night until we run out of breath. Idinuro niyang daliri sa dibdib nito. Tiyakin mo. His laughter echoed the hallway. Itinulak nito pabukas ang pinto ng library at bahagyang namangha si Carmela nang makitang nakaupo sa likod ng desk ng papa niya si Elaine at sa wari ay sadyang naghihintay sa kanila. Hindi siya makatingin kay Elaine dahil natitiyak niyang napunahan nito na kusot ang damit niya at puro buhangin. Ganoon din si Adam na ang pang-itaas na damit ay kalahati lamang ang muling nakapaloob sa denims nito. What took you so long to bring back your wife, Adam? Elaine asked, a soft smile on her lips. Something she hadn't done lately. Adam's eyes sparkled with happiness. Inakbayan nito si Carmela. Sweetheart, I want you to meet your mother-in-law. Inilahad nito ang kamay paturo kay Elaine. Mother-in-law? Gulat na tumingala siya kay Adam at pagkatapos ay inilipat ang paningin kay Elaine na tumango. Marahan siyang napasinghap. Naalala niyang noong unang sabihin ng papa niya na magkapatid sina Elaine at Adam ay naisip niyang mas mukhang mag-inang mga ito kaysa magkapatid. Elaine's your mother? Si Elaine ang sumagot. Anak ko si Adam, Carmela. Anak sa pagkadalaga. Dahil nagdadalang tao na ako nang mamatay sa aksidente ang ama ni Adam bago niya ako mapakasalan. Paliwanag nito. Hindi matanggap ni Papa ang kahihiyan. Kaya sa Laguna ko ipinagdalang tao si Adam hanggang sa maipanganak ko siya. Sa malayong kamag-anak ni Mama na siyang tumatao sa bahay namin doon. Si Papa ay hindi matanggap ang nangyari sa akin. Subalit na unawaan ako ni Mama. Kaya sa panahon ng pagdadalang tao ko, ay naroon siya upang palabasing anak niya si Adam. Panapanahon ay dinadala ni Mama si Adam sa Hacienda Martinez upang sanayin ng mga tao at hindi magtaka sa kabila ng matinding pagtutol ni Papa. Pagtatapos nito, kaya nang sabihin mo sa akin hindi alam ni Felipe ang uri ng pagkatao ko, ay nagalit ako. Adam said, inisip kong tinukoy mong pagiging bastardo ko. Iyon din ang dahilang namuo sa isip ko nang lumayo ka. Na hindi mo matanggap sa sariling pinakasalan mong isang bastardo. Oh Adam, hindi makakabawas sa pag-ibig ko sa iyong katotohanan yan ng pagkatao mo. Ginagap niyang palad ng asawa at pinisil iyon upang tiyakin dito ang pagmamahal niya. Pagkuway napatingin siya kay Elaine. Si Papa, alam ba niya ang tungkol dito noong nabubuhay pa siya? Sumandal sa upuan si Elaine. I never lied to your father, Carmela. Siya pa nga itong may gustong ipaalam sa lahat ang tungkol sa pagkatao ni Adam. Pero natatakot ako, hindi para sa akin, kundi para sa anak ko. I don't want him to be ridiculed. Lumaki siyang dinanas ang pangungutyahan ng mga tao. Come on, Elaine. You are overprotective. Kaya kong panghalagaan ang sarili ko pagdating sa mga bagay na yan. Elaine sighed. Lumaki kang parang sangga, no, Adam? Lagi na lang nakikipagbasagan ng mukha sa tuwing may tumutuksong bastardo sa'yo. Sa high school ka na lang natutong magtimpi. Elaine! Carmela's brows rose. Muling pinaglipat-lipat ang paningin sa mag-ina. Elaine lang ang tawag mo sa mama mo? Nagkibit ng balikat si Adam. Nakasanayan ko na yan. Kasama sa pagpapanggap na magkapatid kami. He tried not to sound bitter and barely succeeded. But I am not. She said firmly. Kung magpapakasal tayong muli, ay gusto kong malaman ng lahat sa bayang ito na may mother-in-law ako. She turned to Elaine. Hindi ba, Mama? Tumayo si Elaine at lumapit sa kanya at niyakap siya. You are so like your father, Carmela. And I miss him so much. Pagkuway binalingan si Adam at masuyong hinaplos ng palad ang mukha nito. I won't tell you. I told you so. Adam laughed. 3 weeks later, ay isang apurahan pero marangyang kasalan ang ginanap sa Hacienda sa Monte. Dinaluhan ng maraming kaibigan at mga kakilala ang kasalang yon. Kahit si Ligaya ay umuwi sa Pilipinas mula sa San Diego. Si Mayor Benson at Attorney Roca ang tumayong sponsors. Si Jack ang best man at ang kapatid nitong dalagang maid of honor. Walang pagsidlan sa tuwa ang mga tauhan sa magkadikit na asyenda. Dobleng katuwaan dahil sa muling pagpapakasal ng dalawa at dahil na rin sa benepisyong inilahad ni na Adam at Carmela. Desenteng pabahay para sa mga ito
sa isang bahagi ng 2 lupain at may titulo ng pag-aari. Halos madaling araw na nang umalis ang huling bisita. Ang mag-asawa'y piniling bumiyahe pabalik sa kabilang asyenda. "Are you sure?" ani Carmela. "It's already 1 o'clock, darling." "Doon pa rin natin gagawin ang honeymoon natin, sweetheart," Adam said. Happiness was etched on his face. "I want to set tradition, you know." He grinned. Carmela rolled her eyes. "Maraming beses na po tayong nag-honeymoon mula nang simulan mo sa dagat." Tumawa si Adam at pareho na silang nagpaalam kay Elaine. "I want you to have this, Adam." "Carmela." Inabot nitong isang sobra sa kanilang dalawa. Si Adam ang umabot niyon at pagkatapos ay ibinigay sa kanya. Sa ibabaw ng sobre ay ang sulat kamay ni Felipe. Carmela's throat constricted. Tumingin siya kay Elaine, na tulad niya'y namuuri ng luha sa mga mata. Pagkaway ngumiti ito. "Ito ang pinakamaligayang sandali ng buhay niyo. Let's not spoil it. Lumakad na kayo." 2:00 nang sapitin nila ang villa. Nasa higaan ng dalawa nang buksan nila ang sulat ni Felipe. Magkasabay nilang tinunghayan iyon. "Dearest Adam and Sunshine, isinulat ko ito taglay sa isip na hindi na ninyo ito mababasa pa, na ako na mismong magsasabi sa inyo ng nilalaman nito. Ganoon pa man, kung sa mga sandaling ito'y tinutunghayan niyong dalawang sulat kong ito, ay nangangahulugan lamang na hindi kami nabigo ni Elaine. Kahit na nga nangangahulugan itong wala ako sa piling niyo." Nag-init ang sulok ng mga mata ni Carmela. Humugot ng hininga upang pagluwagin ng dibdib. Sa tabi niya'y naririnig niyang pagpunuri ni Adam ng hangin sa dibdib. Itinuloy niya ang pagbasa. "I love you both, Adam and Carmela. Hindi ko alam kung nagkamali ako nang sadya ko kayong ipakasal noong una. Alam kong walang mali siyang naganap noon sa guest room, Adam. Pero minadali ng insidenteng yun ang plano ko para sa inyo ng aking anak. I have always wanted you for a son, Adam. At ikaw pa rin ang napipisil ko para sa aking si Carmela. I have loved and spoiled my daughter, pero hindi ko pinagsisisihan yon. If I were to rear her again, I would still do the same. Lamang dumating ito sa puntong ang lalaking kailangan niyang makasama habang buhay ay nakahihigit sa kanya to earn her respect. At ikaw yon, Adam. Kami ni Elaine ang higit na nasaktan sa pagkakalayo ninyo. At nang dalawin kita, Carmela, sa San Diego, ay natiyak kong mahal niyo ang isa't isa. Kaya ginamit namin ang mga mana niyo upang magsilbing daan sa muli niyong paglalapit. Hindi dahil ang bawat isa sa inyo ay mas pahahalagahan ng mga manang kayamanan, kundi ito ay magsisilbing hamon para sa inyo. Sinadya naming maging kakabit ng bawat isa sa inyong mga mamanahin ninyo. Patawarin niyo ang matandang ito sa panghihimasok sa suliranin ng inyong mga puso. Kung sakaling kami ni Elaine ay nabigo, then both of you would still be well provided for. Ikaw, Carmela, ang malaking bahay asyenda at ang lupaing nakapalibot dito, at ang bahaging minana ni Elaine mula sa akin, na mauuwi sa iyo pagdating ng araw na wala na siya. At ikaw naman, Adam, ay ang villa at ang lupain ding nakapalibot dito, at ang 10 ektaryang lupain sa Laguna na pag-aari ni Elaine. And of course, you both have your own money in the bank. Mga kinita niyo mula sa sarili niyong pagpapagal, lalo ka na, Adam. Hindi namin pangihinayangan ng mauwi sa mga tapat na mga tauhan ng 2 asyenda. Ang lupain kanila rin namang sininop at pinaghirapan. Hindi pa man kayo isinisilang. Higit namin pangihinayangan kung kayo ay tuluyang magkakalayo. Alam kong mauunawaan ninyo ako. I love you, Sunshine. Tell the story to my grandchildren. Felipe. Halos hindi na mabasa ni Carmela ang sulat sa mga luhang naguunahan sa paglandas sa mga pisngi niya. Maingat niyang tiniklop ang papel na nabasa na ng mga luha niya at dinala sa dibdib. "Oh, Papa," she sobbed. "Hush, sweetheart," ani Adam na nagbabarang lalamunan sa pagpipigil sa emosyon. Kumislap ang mga mata nito sa luhang sinisikap huwag bumagsak. Napayakap sa asawa si Carmela. Pinahid ng halik ni Adam ang mga luha niya. "Bakit hindi mo ginawa ng paraan na magkalapit tayo? Gayong higit ang mawawala sa'yo." Pahikbing tanong niya. Sinapon ng mga palad nitong mukha niya at masuyong hinaplos ng tingin. "Tulad ng gustong sabihin ng Papa, Carmela, aksidental lang ang mana. Gusto kong matiyak na mahal mo ko. This may sound corny, darling,
Pero walang halaga ang mga yun kung wala ka. I spent the last 3 years of my life with so much money in my possession, but it never brought me happiness. The kind of happiness that only you can bring. I love you so, Mrs. Amonte. And I love you so. Dito na po nagtatapos ang kwento ni na Adam at Carmela. Muli niyo po akong samahan sa panibago na namang kwento na ibabahagi ko sa inyo. Marami pong salamat. God bless everyone.